Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong adventure. Hanap nyo ba ay bilihan ng baboy na pangbenta at pangnegosyo? Di kaya na may panghanda sa kahit anumang okasyon? Hindi mo na kailangan pang lumayo dahil may malapit na sa lugar nyo. Kaya panoorin mo ang video na to, baka dito na ang iyong mga hinahanap mo. Hey, what's up mga ka-adventure? Hanap nyo ba ay live weight na baboy na panghanda sa anumang okasyon sa inyong buhay? Patining man yan, lilitsunin, kaong, marami kayong pagpipilian dito. Kaya tara, let's cheat, tignan na natin. Pagdating nga natin dito mga ka-adventure, meron na nga tayong mga nadatnan na mga customer dito. Pwede kang pumunta dito at mag-walk-in. Kung meron kang natipuhan at naispatan, agad-agad itong kikiluhin at pwede mo nang bayaran. At heto pang maganda dito mga ka-adventure, pre-delivery sila around Pangasinan area. Matatagpuan lamang sila sa may sangaan ng Balingaw, Makabito, Tugtong, malapit sa may 7-Eleven at Alphamart. Kung makita nyo yung signage na to mga ka-adventure, papunta at papasok lamang sila bandang dulo. Makakasigurado kang good quality, malinis, mataba, malaman yung kanilang mga binibintang live weight na baboy dito. Dahil naangkat at kinukuha pa ito sa mga farm. Pwede rin kayong magbenta ng inyong mga alagang baboy rito. Pagdating nga natin dito mga ka-adventure, mayroon nga silang order na 17 baboy na papuntang San Carlos at Bayangbang. Kaya naman mga ka-adventure, dito na rin kayo bumili. Sir, ano yun? Johnny Boy! Johnny Boy! Sir, ano sa pangawitan nyo tan? Bayangbang tan, San Carlos, boss! Bayangbang San Carlos! Bayangbang taman San Carlos sa pangideliveran nyo. Oh. Sir, anong pangalan nyo po? Ako po si Joey De Vera. Joey De Vera. Ilang taon na po kayong nagbibenta ng mga baboy? More than 3 years na po, sir. More than 3 years. Nasaan matatagpuan tong pwesto nyo po, sir? Dito po tayo sa Nansangaan, Makabito. So, boundary po ito. Boundary ng Bugtong, Makabito, Balingaw. Sir, ano po yung mga pwede nilang mabili dito, sir? Available po sa atin yung mga akong, patining. Mayroon din po tayong litsunin, oversize. Oversize, kaong, lilitsuning, patining. Opo. Ano sir, nagde-deliver po ba kayo? Ay, pre-deliver po tayo. Around, Pangasinan po. pag outside Pangasinan, Siguro, depende sa volume po ng order nila. baka pwedeng ilibre or may kunting charge. Opo, opo. Ganon. Sa mga suki namin dyan, ini-invite ko po kayo na hinihikayat na mamili po sa amin kasi ginagarantiyan po namin na yung aming mga baboy ay talagang garantisado, walang sakit kasi po, kompleto po tayo sa mga papel. Pwede silang mag-walk-in dito, i-check nila yung mga baboy nila. Opo. At kung magustuhan, pwede nila agad Opo, makuha. libreng-libre po. Tapon po kami sa farm kasi. Sa farm yung pinukuhanan yung mga mga paninda yung baboy. Opo, nakarehistro po tayo kasi sa City Farm kung saan yan po yung isang pinakamalaki na farm po dito. Doon kayo nag-aangka. Opo. Para siguradong malinis at saka walang sakit. Ay, opo, yun po yung kailangan nating pangalagaan para yung mga mamimili sa atin. Baka may mga alagang baboy din yung mga mamimili, hindi po sila kawawa. Kasi talamak na po yung sakit minsan. Kaya sa amin po, mayroon po tayong mga hawak na mga monitoring compliance certificate. Para talagang malinis at dumaan talaga sa proseso at makakaulit at babalik-balik yung mga suki nyo. Opo, tsaka siguradong malaman po yung baboy natin. Yun, thank you sir. Heto nga pala yung kanilang contact number. Pwede nyo rin silang i-PM sa kanilang Facebook page na Albert De Vera.